they are just making fun of themselves, they go to the, what you call, to the centers where they have their bodies trimmed, or they go jogging 1 mile or 10 miles or whatever, and then they get perspiration and they burn a lot of calories. They do the right thing, but if they come home and eat more than the usual thing, that thing is meaningless and useless. So that is the thing we should remember. We fast for God's sake. It will not only make our life closer to God, but we make also our body train for the sufferings, for the pains, and over that, for a good intention that we have, maybe for the poor souls in purgatory, or for the conversion of sinners, or for peace in the world, or for a particular person that you have in mind. You can do that, and God will grant you the grace to be more healthy and strong. So that is what we should do for fasting. With abstinence, it's so easy. And after this ordinary time, we have the beginning of Lent, we have already Ash Wednesday, then there is fasting and abstinence that is obligatory. So this is just, I would say, an introduction to that great season that we are going to have after this ordinary time. So that is the thing we should remember with fasting. Do it for the greater glory of God, and do it to make God's presence in you as you live. Because this is a good thing, and this is a sacrifice that you can make for your body. So for those who are thin now, okay, maintain your health. Just eat so that you may have good health. Drink that you may have enough water, especially during this time as we enter summer. Okay, so that's the thing we should. And for this New Year, make it a point that you always make this New Year really happy and healthy by being more prayerful and being more joyful, and that will count your year 2020 a real good vision for your future. So make it a point that when you fast, you also pray. Then when you fast, be joyful, never look sad, so that people will never know that you are doing a big sacrifice. Amen. Please stand. Let us pray to God, our Father, that He may bring us closer to values of the gospel, to renew the church and the world. Let our response be, Lord, hear our prayer. That the church, the people of God, and its leaders may follow the promptings of the Holy Spirit to speak to the people of today, the ever-new language of the gospel. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who are invested with executive, legislative, and judicial functions in society may consistently place the good of human beings above legalistic concerns. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That we may open our hearts to God's saving power in Christ, which is much more important than observing an ancient religious practice. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That we may become channels of the Lord's caring hands to the sick by showing them love and concern. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That the dead may find eternal rest
in the company of the risen Christ. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. And let us include in our intentions my father, who has died and celebrated his 100th birthday last 3 days ago. That the Lord may reward him for all the goodness he has done in our family, and also for the eternal repose of Victor, Maria, Basilio, Silvina, and Severino, and all our departed relatives, and also for our birthday celebrants for this month of January among our relatives, especially the grandchildren that we have, and also for the healing of my mom, who is now 99 years old. May the Lord grant him his birthday of 100 years next year. So we include all of that. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Heavenly Father, hear now the prayers and teach us the art of living as new people, set free by the love of Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Let me slip this one and wine. May you come to share arms of share. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, my dear brothers and sisters, that our sacrifice on this feast of Saint Fabian and Sebastian may become acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify our offerings by your blessing, O Lord, we pray, and by your grace may we be set afire with the flame of your love, through which Saints Fabian and Sebastian overcome every bodily torment through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your heart. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, for the blood of your blessed martyrs, Sebastian and Fabian, pour out like Christ to glorify your name, shows forth your marvelous works, by which in our weakness you perfect your power, on the feeble bestowed strength to bear you witness through Christ our Lord. And so, with the powers of heaven, we worship you constantly on earth, and before your majesty, without end, we acclaim, Holy,
Holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving you thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Archbishop, Fidelis, the Auxiliary Bishop, and also Enrique, our Bishop in our diocese, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, especially the one that I have mentioned, and all those intentions that we have on this day, especially for our beloved dead. Welcome them all into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, especially those who are offering thanksgiving and petition in this Mass, and all those who have offered a lot of intentions, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints, especially Sebastian and Fabian, we have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, our glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to pray. Our Father, who art in heaven,
hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Yes, deliver us, O Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress and many other worries and illnesses in this life, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. And the peace of the Lord be with you always. And with your spirit. And let us offer each other the sign of peace. Peace be with you, peace be with you, peace be with you, and peace be with you all. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on Lamb of us. God, you Lamb take of away God, the you take away sins of the world. Have mercy on us. And Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Please kneel. Healing remedy. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. You have prepared a table before me, and how precious is the chalice that quenches my thirst. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Hi, my dear friends. If you wish to watch us live, you can go on to Facebook and look for Manaoag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much.
Please stand. Let us pray. May the sacred mysteries of which we have partaken, O Lord, we pray, give us that determination which made your blessed martyrs, Fabian and Sebastian, faithful in your service and victorious in suffering through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Let us pray. Almighty God and Father, we visit you in this time of so much discord in our world, you to stay the hands of rulers of powerful nations, that they may not use them to trigger the use of weapons or mass destruction. Open their minds to the evil and harm which war and these weapons can bring upon your sons and daughters whose hearts only long for peace. We come to you in earnest supplication to soften the hardened hearts of rulers and leaders of armed states and groups, that they may hear the cries of the mothers, the children, and the young men and women who wish to grow in peace and tranquility in lands torn apart by violence and strife. Almighty Father, direct the hearts of violent rulers to peace and give us the grace to be one to work for and promote peace. We make this our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, the Prince of Peace, in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Now the prayer of the sick. So I will pray over you that the Lord may grant you the healing power of God. God, our Almighty Father, by your blessing, give us strength and support in our frailty. Turn with kindness towards our sick brothers and sisters, especially my mom, Anna. Free them from all illness and restore them to good health, especially those whom I pray for always, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. And we ask this through Christ our Lord. Amen. Now prayer for the blessing of the rosaries and other religious articles, especially those that you have bought and those that you bring home. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and in honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, and oil and other religious articles, all these be blessed and made holy in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Let us go in peace, glorifying the Lord by our personal lives. Amen. Let's sing the Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother.
Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all,
I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Magnify your name with
lahat-lahat sa'yo ay ihahain. Sa'yo lamang ilalaan lahat ng sandali, nang walang halong pagkukunwari. Pagkat ang nais ko habang nabubuhay ay ibigin kang tunay. Ikaw lamang aking iibigin, lahat-lahat sa'yo ay ihahain. Sa'yo lamang ilalaan lahat ng sandali, nang walang halong pagkukunwari. Pagkat ang nais ko habang nabubuhay ay ibigin kang tunay. O Diyos, Ikaw lamang aking ibigin, lahat-lahat sa'yo ay ihahain. Sa'yo lamang ilalaan lahat ng sandali, nang walang halong pagkukunwari. Pagkat ang nais ko habang nabubuhay ay ibigin kang tunay. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond cloudy skies and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang magkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio,
lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan.
Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin. Pinapanaw na taong anak ni Eva, ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dili sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan, ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary, the origin and first developments of the Rosary. Until a few years ago, it was rather commonly accepted that Saint Dominic de Guzman, the founder of the Order of Preachers, was the one to whom the Rosary was given by the Blessed Mother. He lived from 1170 to 1221. And his feast is celebrated on August 8. In his time, the sect of the Albigenses was very strong and influential. They originated in France, in the town of Albi, and because of this, they were called Albigenses. They rejected external things and structures in the church and lived and preached an austere lifestyle, especially in regard to material possessions. This lifestyle of the Albigenses was true alternative, the way of life in the church, which at that time was very rich and powerful. No wonder that this new religion attracted many people and was very successful. Saint Dominic and his brothers of the Dominican order made it one of their tasks to preach the true faith and to counteract the Albigenses. According to the story reported by the Dominican Alanos de Rope in his book De Dignitate Saltarii, Saint Dominic was very much discouraged
seeing the many difficulties in converting the Albigenses. He withdrew into a forest near the city of Toulouse, where he prayed unceasingly for 3 days and 3 nights. The Blessed Mother appeared to him accompanied by 3 angels and said, "If you want to reach these hardened souls and bring them over to God, preach my Psalter." She handed him over the rosary and asked him to preach about this prayer and to instruct the faithful in its practice. After this vision, Dominic went to the Cathedral of Toulouse and preached the rosary prayer. So fervently and compellingly did he explain the importance and value of the Holy Rosary that almost all the people of Toulouse embraced it and renounced their false beliefs. In 1743, the Jesuit Father Auguste William Coy-Pers worked on the critical edition on the life of Saint Dominic. While doing his research work, he found that the above-mentioned story about the Blessed Mother giving the rosary to Saint Dominic is of much later date. It was reported for the first time only about the year 1460, while Dominicus died in the year 1220. For about 240 years, therefore, there was silence about such an important event. Such a silence is difficult to explain. Today, it is common opinion that this story is a legend, propagated or even invented by Alanus de Rope, and not a historical fact. The history of the Rosary has been complicated by the legend which linked its origin with Saint Dominic, a legend supported principally by the writings of Alan de la Roche. Critical scholarship from Dominicans as from others has not sustained the legend. And for more understanding the Rosary, tune in to this Station of the Angels. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for January 20th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Sebastian. We know little about the life of today's saint, but we do know it was heroic. That's why the Church honors the late 3rd century martyr who is considered the patron saint of archers, as well as physicians, soldiers, and many police associations. Though Sebastian is often depicted in art pierced with arrows, it is believed that he did not die from such wounds. The Emperor Diocletian, who had ordered the death of Sebastian, his crime was being a Christian, was infuriated when Sebastian recovered from arrow wounds. So the emperor chose a more certain weapon. He had Sebastian clubbed to death. Devotion to the young martyr spread rapidly. He was buried in Rome on the Appian Way, probably near the present Basilica of St. Sebastian. He was also venerated as a Roman martyr in Milan, suggesting that he might have been born or educated there. The fact that many of the early saints awakened widespread devotion and great praise is proof of the heroism of their lives. The legends about St. Sebastian may not be literally true, yet they reveal the faith and courage evident in his life. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back
back to the music. The number one radio station. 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 Number one station for Christ. To FM. Manawag. Dominican Radio. May kasama ka. Okay, let's have some fun and some laughter. I have this story with you. Buying ball pens. A businessman was ordering 500 ballpoint pens from an office equipment salesman. The latter was writing the order in his notebook when suddenly the buyer explained, "Hold on, I'm canceling the order." The salesman left the store wondering
Why the wholesaler suddenly changed his mind? Why did you suddenly cancel that order of ball pens? Asked a surprised bookkeeper. Why? Answered the man rather angrily. Because he talked about ball pens to me for half an hour, using every convincing argument, and then he wrote out my order with a pencil. His practice did not agree with his words. Alam mo, magi tayong consistent. Halimbawa, ikaw ang nagtitinda ng ballpen, ang gamitin mo ay ballpen. Halimbawa, ikaw isang nagtitinda ng mga cosmetics, sabi mo, alam mo, itong product nito ay gaganda ka. Hindi mo ginagamit eh. Ano mong gamit mo, iba pala. Kaya nga, kailangan talaga dyan is no amount of convincing argument, but practice witnessing. At yun nga, may tinatawag kasi tayo dyan, consistency. Pero if you're inconsistent, ay hindi yun. Parang sinasabi mo, oy, gamitin mo itong sabon na to. Pero tanungin mo, ginagamit mo ba yung sabon na yan? Hindi. Ibang sabon ginagamit ko. Ay, hindi ka panipaniwala. Parang ikaw ay maging kapanipaniwala, dapat meron kang talagang convincing argument which is no other than your witnessing. Ang sinasabi mo, magpakabuti ka. Ay, pero hindi ka naman pala nagpapakabuti. Sabi mo, magpasensya ka sa mga tao, hindi ka naman nagpapasensya. Kaya tingnan mo si Jesus nang sinabi ni Kristo sa mga alagad niya, magpakumbaba kayo. Anong ginawa ni Jesus? Hinugasan niya ang mga paa ng kanyang mga alagad. Dahil ang paghuhugas ng paa ay isang gawain ng alipin. Nagpakumbaba si Kristo. Nang sinabi ni Kristo, magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Totoo nga naman, inalay ni Kristo ang kanyang buhay para sa kanila, para sa ating lahat. So, doon na po ang tinatawag nating consistency. So, yung kanyang salita at yung kanyang gawa ay transparent, nakikita. Mahirap po kasi na sa salita pero hindi naman nakikita sa gawa. Kaya nga, ang lesson po sa atin is be consistent. Okay? What you speak, you practice. What you say, you do. Ang tawag nga dyan ngayon sa panahon ito ay walk the talk. Are we walking the talk? Ibig sabihin, isinasabuhay ba natin ang ating mga salita o hanggang bla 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 lang tayo? Mahirap po yung mga taong bla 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 lang kung hindi naman nila isinasagawa. Panay ang tawag natin sa kanila ay bunganga, nagbubunganga, ay ngawa na ngawa, wala sa gawa. 102.7 FM, Manawag Dominican Radio is accepting donations for Taal victims. You may drop your donations in cash or in kind at Manawag Dominican Radio booth or at the information guard of the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. You may also drop your donations at Colegio de San Juan de Letran, Manawag, and Our Lady of the Rosary of Manawag Parish. Thank you, and be a blessing to everyone. Good afternoon. Lessons in life will be repeated until they are learned. So, good afternoon and learn from every lesson in life. The glory
seasons on your tongue, the lost plans, the last dance. Oh God, what have you done? I can see the fever spreading, I can feel the faith is gone, even though it's all you've wanted. On gold streets, the dust sleeps. For you, the flame still dance. The sky's changed, a new day. Are these the same two hands? I can see the fever breaking, I can feel the faith come on. Everything you've ever wanted. Stone walls will fall, young hearts will break. For so long, we're so strong, we shine until we fade. We are all we are.
Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. I can't change the direction of the wind, but I can adjust my sails to always reach my destination. 102.7 Manawag Dominican Radio. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 19 ng Enero, ang pista ng Santo Niño. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, the disciples came to Jesus and asked him, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child, set the child in the midst of the disciples, and said, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives such a child in my name receives me. See that you do not despise any of these little ones, for I tell you, their angels in heaven continually see the face of my heavenly Father." Ang pinakamagaling. Sa ating katekismo, itinuturo sa atin ng inang simbahan na tayong lahat ay nakatadhana para sa langit. Sa langit kung saan ating makakapiling ang ating Panginoon. Ngunit paano ba tayo makakapunta sa langit? Kung ating titingnan ang buhay ng mga banal, tayo ay malulunod sa dami ng kanilang pwedeng maituro kung paano makapunta sa langit. Pero nawa, isang bagay lang ang ating pagtuunan ng pansin sa dami at sa lahat ng kanilang mga paraan. Ang pagpapakababa at pagiging bata
sa harap ng ating Amang nasa langit. Sa ating ebanghelyo sa linggong ito, tayo ay pinaalalahanan ng ating Panginoon na ang pinakamagaling sa kaharian ng Diyos ay ang mga bata o ang mga nagpapakabata o childlike. Ang mga bata ang nagmamay-ari ng kaharian ng Diyos. Ngunit bakit ba ang mga bata at nagpapakabata ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Marahil, ito ay dahil sa dalawang mahalagang katangian na tinataglay ng isang bata. Ito ang pagpapakumbaba at ganap na pag-asa sa kabutihan ng Diyos. Sa kanilang pagpapakumbaba, tinatanggap nila sa kanilang mga sarili na kung wala ang Diyos, ay wala rin sila. Sa pagpapakumbabang ito, sila ay nagkakaroon at natututo ng banal na pagkatakot sa Diyos na pinagmumulan ng karunungan. Ang mababa at mga nagpapakumbaba ay tulad ng isang bata na hindi mapaghangad ng kung ano-anong mga bagay para sa kanyang sarili. Bagkus ay sa kababaang loob, kanyang taus-pusong inaalay ang kanyang sarili para sa iba, at hindi kailanman pinangingibabawan ng mga makasariling hangarin. Sa kapistahan ng batang si Jesus, ilagay nawa natin lagi sa ating harapan ang larawan ng batang si Jesus, upang sa panahon na tayo ay natutuksong magmataas, maging sakim at gahaman sa mga bagay-bagay, at nanganganib na mahulog sa udyok ng kasalanan, nawa ang halimbawa ng Diyos na naging tao, nagpakababa, at higit sa lahat naging bata, ang sumagip sa atin sa mga ito. Mapapalad tayo kung atin nang nagawa at nakamtan ang pagiging bata na nagpakumbaba at umaasa sa awa at pag-ibig ng Diyos. At kung tayo man ay natatakot na lumapit sa ating Panginoon, mapawi nawa ang ating mga agam-agam na lumapit sa Kanya pag ating naisip ang Diyos na ito ay nagpakababa at nagpakabata para di na tayo muling matakot lumapit sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Natin to. Panginoon, hayaan mong ika'y aking purihin. Awit ko ay iyong dinggin. Mula noon, ako ay iningatan mo hanggang ngayon. Hinding-hindi ko lilimutin ang pag-ibig mo. Kalinga't pagsubaybay mo sa buhay.
Lakas na taglay ko'y tanging pag-ibig mo. Kaya ngayon'y handa ko nang ialay din ang buhay ko. Nababatid kong iyong kalulugan. Masasalamat ko kung aking susundan daan ang iyong pag-ibig. Siya ko ngayong daan. Sa kapwa ko'y pag-ibig din aking ilalaan. Panginoon, kailanman ay hindi malilimutan pag-ibig mong walang hanggan. Hinango mo ako sa putik at muling nilinis. Niyakap mo ako sa aking pagbabalik. Lakas na taglay ko'y tanging pag-ibig mo. Kaya ngayon'y handa ko nang ialay din ang buhay ko. Sa iyo. The only reward of virtue is virtue. The only way to have a friend is to be one. Spend all your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard. I need some distraction, oh, beautiful release. Memories seep from my veins. It may be empty, oh, weightless, and maybe I'll find some peace tonight. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. What is a friend? A single soul in two bodies. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. Keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark
Thus nature has no love for solitude and always leans, as it were, on some support. And the sweetest support is found in the most intimate friendship. 102.7 Manawag Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Nang dumalaw si Jesus kay Sakeo, hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 19, versikulo 1 hanggang 10. Sa kanilang paglalakbay patungong Jerusalem, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa lungsod ng Jericho. Napakaraming tao ang kasama ni Jesus sapagkat katatapos pa lamang niyang gumawa ng isang himala. Pinapangyari niyang makakitang muli ang isang bulag. Sa lungsod ng Jericho ay nakatira si Sakeo, isang lalaking mayaman. Kinamumuhian siya ng mga tao sapagkat siya'y isang maniningil ng buwis. Madalas na sumisingil siya ng labis at itinatago iyon para sa kanyang sarili. Nabalitaan ni Sakeo ang tungkol kay Jesus at malaki ang kanyang hangaring makita siya. Ngunit si Sakeo ay isang taong pandak. Hindi siya makakita sa pagitan ng ulo ng mga tao at hindi siya makalapit kay Jesus. Kaya't nagpauna siya at umakyat sa isang puno. Naupo siya roon at hinintay ang pagdaraan ni Jesus. Pagkatapat ni Jesus sa ibaba ng puno, siya'y huminto at tumingala. Sinabi niya, "Sakeo, bumaba kang madali. Tutuloy ako sa iyong bahay ngayon." Gayon na lamang ang pagtataka ni Sakeo. Dali-dali siyang bumaba at natutuwang isinama si Jesus sa kanyang tahanan. Ang ilan sa mga tao ay nagalit sa pag-aakala nila ang isang gurong tulad ni Jesus ay hindi dapat makisama sa masasamang tao. Ngunit ikinagagalak ni Jesus na maging kaibigan si Sakeo. Gayon na lamang ang pagpapasalamat ni Sakeo sapagkat minamahal siya ng tagapagligtas. Sinabi niya kay Jesus na pinagsisisihan niya ang kanyang mga kasalanan at ipinangako niyang ibibigay ang kalahati ng kanyang mga pag-aari sa mga dukha. Nalugod si Jesus sapagkat nais ni Sakeo na maging isang tunay na anak ng Diyos. Pinatawad niya ang lahat ng kanyang mga kasalanan at sinabi, "Naparito ako upang iligtas ang mga makasalanan." At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Nang Dumalaw si Jesus kay Sakeo, hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 19, versikulo 1 hanggang 10. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 I've had some
risen. Listen. No one can touch my heart like you, or make me smile the way you do. I finally found someone who really truly loves me. And when my strength has come and gone, your life in me, it makes me strong. Your hand, Father. Your hand is where my heart belongs. Because you took all my pain and erased every stain. Jesus, you're my everything. The cross, you did that just for me. So whatever you take me through, I promise you. Come on. I'll spend my always with you. Jesus, my whole life. Jesus, my whole life has changed. Yes, sir. Since that day I cried your name. For every time you brought me through, I make this promise. I promise you. I'll spend my always with you. Did he say he'll never leave you? Did he say he'll never forsake you? How many of you believe it? Let me hear you in here. He won't let you down, right? He'll catch every tear. So if you know him to be your father and he cares for you, come on and stand on your feet and help me praise him in here. Come on. Jesus, you're my everything. Oh, come on and worship with me. Say. The cross, you did that just for me. So whatever you take me through, I make this promise. I promise you that I will spend my always with you. My whole life, Jesus. Jesus, my whole life has changed. When did it happen for me? That day I got on my knees. Since that day I cried your name. So for every time you brought me through, oh, come on in Houston, I promise. Come on and help me worship. I'll spend my always with you. Jesus, you're my everything. Can I get some worshipers in here? Of course you did that just for me. Can I get some worship in the building? Whatever you take me through, Do you love him, Houston? I promise you. Do you love him? I'll spend my always. Come on and worship him. Jesus, my whole life has changed. It changed when I got down on my knees, Father. Since that day I cried your name. Is he worthy? Is he worthy? Every time you brought me through, I make this promise. I promise you I'll spend my always with you. I love you, Jesus. I love you. Let me hear you say, Spend my always with you. Do you love him in here? Do you love him?
Pag-ibig mo'y sadyang wagas. Mahal naming ina, ang iyong gabay lagi ay naroon. Pagpapala mo'y wagas, ito'y walang hanggan. Pag-ibig mo ay namastan, noon, ngayon, bukas. Ngalan mo'y banal, biyaya mo'y sapat. Mahal na ina, pangako sa'yo, hindi magbabago ang pagmamahal namin sa'yo. Sa tuwing ay naaalala ka sa aming pag-iisa, puso namin anong sigla. Mahal naming ina, ang iyong gabay lagi ay naroon. Pagpapala mo'y wagas, ito'y walang hanggan. Pag-ibig mo ay namastan, noon, ngayon, bukas. Ngalan mo'y banal, biyaya mo'y sapat. Mahal naming ina, ang iyong gabay. Pagpapala mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo ay namastan, noon, ngayon, at magpakailanman. Mahal naming ina, ang iyong gabay lagi ay naroon. Pagpapala mo'y wagas, ito'y walang hanggan. Pag-ibig mo ay namastan, noon, ngayon, bukas. Ngalan mo'y banal, biyaya mo'y sapat. Ngalan mo'y banal, biyaya mo'y Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio FM. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katikisis ukol sa kapistahan ng Santo Niño at ng Mahal na Poong Nazareno. Dalawa sa natatanging kapistahan na ipinagdiriwang ng mga Pilipino sa buwan na ito, ang kapistahan ng Santo Niño na ipagdiriwang sa 19 ng Enero at ang kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno sa lungsod ng Maynila sa 9 ng Enero. Ang mga kapistahang ito ang sumasagisag sa pananampalataya nating mga Pilipino na siyang patuloy na nananalaytay mula sa nakaraang salinlahi hanggang sa kasalukuyan. Sa mga kapistahang ito, masasalamin ang pagpapahalagang ibinibigay nating mga Pilipino sa ating mga pintakasi, lalo't higit sa ating tagapagligtas. Katangi-tangi sa ating kultura ang pagdiriwang ng kapistahan ng banal na Batang Jesus o mas kilala bilang Santo Niño. Nakaugat ito sa pasimula ng paglaganap ng pananampalataya sa Pilipinas
noong simula pa man ng panahon ng mga Kastila, kung saan ipinagkaloob ang imahe ng Santo Niño sa naunang mga datunang bansa at sa mga unang bininyagan bilang mga Katoliko. Sa imahe na ito ng Santo Niño, makikita ang halimbawa ng patuloy na ipinapaalala sa atin sa pamamagitan ng mga ebanghelyo, ang kamusmusan na mababanaag sa isang bata. Ang kababaang loob at ang buong pusong pagsunod ang ipinakita ng Batang Jesus sa pasimula ng kanyang buhay dito sa lupa. At ito din ang patuloy na ipinauunawa sa atin, halimbawa na marapat nating gayahin. Sa kabilang dako, isa marahil sa pinakatanyag na pintakasi ng mga Pilipino ang mahal na Poong Nazareno. Isang tagpo na ipinakikita ang nahihirapang si Jesus pasa ng kanyang krus. Tuwing ika-9 ng Enero ng bawat taon, libo-libong mga deboto ang dumarayo sa lungsod ng Maynila sa lugar ng Quiapo upang makiisa sa pagdiriwang ng kanilang pananampalataya sa nahihirapang Jesus. Sa kabila ng sakit, hirap at pagkasiphayo sa pagpapasa ng kanyang krus, ipinakita ni Jesus na sa pamamagitan nito ay maaari nating makapiling ang Ama sa langit na ipinangangako niya sa atin. Marahil ay nababanaag ng mga Pilipino ang kanilang mga ipinagdadaanan sa mahal na Poong Nazareno. Ngunit sa kabila ng mga balakid na ito, ipinaalala sa atin ni Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Lucas na pasanin mo ang iyong krus at sumunod ka sa akin. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating mahal na simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Happy Monday! Monday is the time to start the life of fresh. Everybody, even birds and animals, are woke up to greet the morning. So you also wake up to greet the blessing of God. Wishing you a happy Monday. On a day like this, I wanna crawl beneath the light. A million miles from the world, the noise, the commotion that never seems to stop. And on a day like this, I wanna run from the routine. Run away from the daily grind that can suck the life right out of me. I only know one place I can run to.
exalted, O Lord, exalted, O Lord, to the right hand of God. Crowned with glory, crowned with honor, we worship you. Crowned with glory, crowned with honor, we worship you. We worship you. Kung itong aming paglalayag, inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, hinirang natala ng umaga. Kahit anuman ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ng bigati at kadiliman ng gabi. Maria sa pusong dinuman, ika'y tala ng kalangitan. Hiling mo ay walang pagmamaliw, inang sinta ng ginigiling. Tanglawan kami, aming ina, sa kalangitan naming pita. Naway maging hantungan, ina kami miting kaharian. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Tingin mo ay walang pagmamaliw, inang sinta ng ginigiling. Tingin mo ay walang pagmamaliw, inang sinta ng This is 102.7 Dominican. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Enero 20, ating pagnilayan ang inspirasyon ng pagsabay sa karamihan. Lahat naman ay gumagawa nito. Ano ngayon? Angal ng isang taxi driver. Kabibigay lamang niya ng lagay sa isang pulis. Ginamit niya kasi ang daanan na para sa mga bus. Pagkabigay niya ng lagay, pinayagan na siyang magpatuloy ng pulis. Napakakitid ng linya na naghihiwalay sa tama at mali, sa katanggap-tanggap at di katanggap-tanggap na gawa. Ngunit sa pagdaan ng panahon, lumalabo ang linya
Kaya't sa isang pagkakataon, hindi na makita ito. Bakit tumututol kayo sa kirida ko? Tanong ng isang ama sa kanyang 4 na babaeng anak habang nakaupo ako at nakikinig. Dagdag niya, di ba pinapakain ko naman kayo? Ang ginagawa ko'y hindi nakakasakit sa inyo. Unti-unting humihina ang boses ng konsensya hanggang di na ito marinig. Ang ating lipunan ay nagiging no-fault society kung saan pinapalampas natin ang katiwalian sapagkat lahat naman ay gumagawa nito. Dahil wala tayong tapang na magsalita, hindi natin kinokompronta ang kamalian. Ang kaalaman ng mali at tama ay hindi isinasabatas. Nagsisimula ito sa espiritual na pagbabago ng puso. Maaari kang magpasya na anuman ang gagawin ng iba, ikaw ay hindi gagawa ng tiwali. Nauunawaan mong hindi ibig sabihin na kapag nakalusot ay tama na ito. Ang Integrity 101 ay karaniwang itinuturo sa kandungan ng ina, hindi sa kolehiyo o value seminar. Ngunit kung walang nagturo sa iyo, matututunan mo ito sa pagtuturo ng banal na espiritu. Maaaring ang hukbo ng asin at ilaw sa lipunan ay maliit, ngunit malaki ang impluwensya nila kapag matatag sila at di matatakot sa pagtuya ng nagsasabing lahat naman ay gumagawa nito. Di ka kailangan magpadala sa karamihan, may magagawa ka. My God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know that change should start with me. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Number 1 station. This is 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Let me run the race
Sabi ng mama, dapat siya'y naruga. Kawawang bata, pabayang magulang, ngunit wala namang tumutulong. Tulos daldal. Siya'y naruga, kawawang bata, pabayang magulang, ngunit wala namang tumutulong. Tulos daldal. Hari ng kalye, hari ng kalye, hari ng kalye, hari ng kalye, hari ng kalye. Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang guro. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Always end the day with a positive thought. No matter how hard things were, tomorrow is a fresh opportunity to make it better. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan.
sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin dyan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilhin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero anong ginawa? Yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung konting-konti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay, Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang.
Ito po ang inyong kasama, si Father Butch, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Basta malimit ay matutong langit. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. my faith shall be set. The clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my
number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. Number one station for Christ. To FM. Manawag, Dominican Radio. May kasama ka. Mga kaibigan, atin pakinggan ang mga pangunahing kaalaman ukol sa sakramento ng kasal. Ang ating tanong ay, sa anong pagkakataong nangangailangan ang kasal ng pahintulot mula sa obispo? Ang pahintulot na nasasaad sa lihim ng obispo ay kinakailangan sa mga sumusunod na pagkakataon. Una, ang kasal ng mga walang pirmahang tirahan. Pangalawa, ang kasal na hindi kailanman tinatanggap ng batas ng lipunan. Pangatlo, ang kasal ng isang tao na dahil sa nauna niyang pagsasama ay nagbunga at kinakailangan niyang tustusan ang lahat ng kanilang pangangailangan. Pang-apat, ang kasal ng isang tao na tahasan tinatakwil ang pananampalataya at aral ng simbahang Katolika. 5. Ang kasal ng isang minor de edad na hindi batid ng mga magulang o kaya hadlang ito. Mga kaibigan, ito po ang mga pangunahing kaalaman tungkol sa kasal. Good afternoon. The rising of sun is the morning time, and the setting of sun is the evening time. When it is above your heart, it is the noon time. Have a hot and warm noon. Good afternoon, everyone.
And when I've done all that I could, yet there are hearts I cannot move. Lord, give me that I may be your heart Sa aking pagtulog, ako'y binabantayan mo. Hinahaplos-haplos mo ang mga buhok ko. Iniingat-ingatan mo ang pinukong kutis na malagi tong maganda at makinis. Pinapangarap kong ako'y maging artista, maging mang-aawit na sisikat sa masa. Ika'y tuwang-tuwa, todo ang iyong suporta. Sana naman matupad ang aking pantasya. Kaya ita'y salamat po sa iyo, sa pag-aaruga mo ng gusto. Kaya ang laging dasal natin sa Panginoon, sana ay matupad ang pangarap ko. Hindi naman bawal na tayo ay mangarap, basta ito ay hindi lalabag sa batas. Kung ang utos ni tatay ay ating susundin, patutunguhan ay magandang hangarin. Sa aking pagtulog, ako'y binabantayan mo. Hinahaplos-haplos mo ang mga buhok ko. Iniingat-ingatan mo ang pinukong kutis na malagi tong maganda at makinis. Pinapangarap kong ako'y maging artista, maging mang-aawit na sisikat sa masa. Ika'y tuwang-tuwa, todo ang iyong suporta. Sana naman matupad ang aking pantasya. Kaya ita'y salamat po sa iyo, sa pag-aaruga mo ng gusto. Kaya ang laging dasal natin sa Panginoon, sana ay matupad ang pangarap ko. Hindi naman bawal na tayo ay mangarap, basta ito ay hindi lalabag sa batas. Kung ang utos ni tatay ay ating susundin, patutunguhan ay magandang hangarin. Kung ang utos ni tatay ay ating susundin, patutunguhan ay magandang hangarin. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal
patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin dyan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingayen, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero nung ginawa yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingayen, Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Our Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa
tulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Butch, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Jesus, I stand for you. No matter what you lead me through, they will chase me out and close me down. But Jesus, I'll stand for you. The Savior came to save us. The Savior came to save us. He came to give us life. He came to give us life. The Savior came to free us. The Savior came to free us. He left His throne on high. He left His throne on high. He said, "Believe in me. Believe in me." He said, "Receive." For I am the way. For I
flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one. Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio FM. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katikisis ukol sa kapistahan ng Santo Niño at ng Mahal na Poong Nazareno. Dalawa sa natatanging kapistahan na ipinagdiriwang ng mga Pilipino sa buwan na ito, ang kapistahan ng Santo Niño na ipagdiriwang sa ika-19 ng Enero at ang kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno sa lungsod ng Maynila sa ika-9 ng Enero. Ang mga kapistahang ito ang sumasagisag sa pananampalataya nating mga Pilipino na siyang patuloy na nananalaytay mula sa nakaraang salinlahi hanggang sa kasalukuyan. Sa mga kapistahang ito, masasalamin ang pagpapahalagang ibinibigay nating mga Pilipino sa ating mga pintakasi, lalo't higit sa ating tagapagligtas. Katangi-tangi sa ating kultura ang pagdiriwang ng kapistahan ng banal na Batang Jesus o mas kilala bilang Santo Niño. Nakaugat ito sa pasimula ng paglaganap ng pananampalataya sa Pilipinas noong simula pa man ng panahon ng mga Kastila, kung saan ipinagkaloob ang imahe ng Santo Niño sa naunang mga datu ng bansa at sa mga unang bininyagan bilang mga Katoliko. Sa imahe na ito ng Santo Niño, makikita ang halimbawa ng patuloy na ipinapaalala sa atin sa pamamagitan ng mga ebanghelyo, ang kamusmusan na mababanaag sa isang bata, ang kababaang loob at ang buong pusong pagsunod ang ipinakita ng Batang Jesus sa pasimula ng kanyang buhay dito sa lupa. At ito din ang patuloy na ipinauunawa sa atin, halimbawa na marapat nating gayahin. Sa kabilang dako, isa marahil sa pinakatanyag na pintakasi ng mga Pilipino ang Mahal na Poong Nazareno. Isang tagpo na ipinakikita ang nahihirapang si Jesus pasa ng kanyang krus. Tuwing ika-9 ng Enero ng bawat taon, libo-libong mga deboto ang dumarayo sa lungsod ng Maynila sa lugar ng Quiapo upang makiisa sa pagdiriwang ng kanilang pananampalataya sa nahihirapang Jesus. Sa kabila ng sakit, hirap at pagkasiphayo sa pagpapasa ng kanyang krus, ipinakita ni Jesus na sa pamamagitan nito ay maaari nating makapiling ang Ama sa langit na ipinangangako niya sa atin. Marahil ay nababanaag ng mga Pilipino ang kanilang mga ipinagdadaanan sa Mahal na Poong Nazareno. Ngunit sa kabila ng mga balakid na ito, ipinaalala sa atin ni Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Lucas na pasanin mo ang iyong krus at sumunod ka sa akin.
Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating mahal na simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Happy Monday, my friend. It's a new day. I hope things get better for this. I did pray all of your problems be out on their way on this bright morning that starts this new day. Happy Monday, everybody. There was a light that found me in darkness, failing and hopeless, barely alive. And for the first time, I saw your perfection in my reflection, there in your eyes. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my recovery. This is the day that I'm starting over. I'm taking it slower, one step at a time. And narrow the way, but you're here to guide me. Your spirit's inside me, and it's changing my mind. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my recovery. You're my recovery. Clear eyes, now I can see your truth in front of me. I am and always will be loved. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my recovery. You're my recovery. You're my recovery. So radiant, so bright, so wonderful, so perfect and warm and beautiful.
and inviting is this light. Misteri lucis we see and we believe. Misteri lucis, he came that we may live. We see the Lord in these mysteries of light. Misteri lucis we see and we believe. So radiant, so bright, so wonderful, so perfect and warm and beautiful, so glaring and amazing to our sight, so loving and inviting is this light. Mysteria lucis we see and we believe. Mysteria lucis, he came that we may live. We see the Lord in these mysteries of light. Mysteria lucis we see and we believe. Mysteria lucis we see and we believe. Mysteria lucis, he came that we may live. We see the Lord in these mysteries of light. Mysteria lucis we see and we believe. We see the Lord in these mysteries of light. Mysteria lucis we see and we believe. Sa dinami-dami ng mga tao, Diyos, ako'y pinili mo at binago. Bunga ng pag-ibig mo, di nagbabag sa kahabagan mo. Ako'y iyong hinango, umulat umaraw man ang panahon. Salita mo ang siyang laging tumutugon, binibigyan ng pag-asa sa bawat umaga. Basta't puso ko sa'yo'y laging tiwala. Di malilimutan kailanman ang kaligtasan na sa akin iyong inilaan. Ebanghelyo na sa akin iyong tinuran, mananatili magpakailanman. Mula't umaraw man ang panahon, salita mo ang siyang laging tumutugon, binibigyan ng pag-asa sa bawat umaga. Basta't puso ko sa'yo'y laging tiwala. Di malilimutan kailanman kaligtasan na sa akin iyong inilaan. Ebanghelyo na sa akin iyong tinuran, mananatili magpakailanman.
dahilan. 3 o'clock afternoon prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. If you want to be trusted, be honest. If you want to be honest, be true. If you want to be true, be yourself. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 19 ng Enero, ang pista ng Santo Niño. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, the disciples came to Jesus and asked him, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child, set the child in the midst of the disciples, and said, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives such a child in my name receives me. See that you do not despise any of these little ones, for I tell you, their angels in heaven continually see the face of my heavenly Father." Ang pinakamagaling. Sa ating katekismo, itinuturo sa atin ng inang simbahan na tayong lahat ay nakatadhana para sa langit. Sa langit kung saan ating makakapiling ang ating Panginoon. Ngunit paano ba tayo makakapunta sa langit? Kung ating titingnan ang buhay ng mga banal, tayo ay malulunod sa dami ng kanilang pwedeng maituro kung paano makapunta sa langit. Pero nawa, isang bagay lang ang ating pagtuunan ng pansin sa dami at sa lahat ng kanilang mga paraan. Ang pagpapakababa at pagiging bata
sa harap ng ating Amang nasa langit. Sa ating ebanghelyo sa linggong ito, tayo ay pinaalalahanan ng ating Panginoon na ang pinakamagaling sa kaharian ng Diyos ay ang mga bata o ang mga nagpapakabata o childlike. Ang mga bata ang nagmamay-ari ng kaharian ng Diyos. Ngunit bakit ba ang mga bata at nagpapakabata ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Marahil, ito ay dahil sa dalawang mahalagang katangian na tinataglay ng isang bata. Ito ang pagpapakumbaba at ganap na pag-asa sa kabutihan ng Diyos. Sa kanilang pagpapakumbaba, tinatanggap nila sa kanilang mga sarili na kung wala ang Diyos, ay wala rin sila. Sa pagpapakumbabang ito, sila ay nagkakaroon at natututo ng banal na pagkatakot sa Diyos na pinagmumulan ng karunungan. Ang mababa at mga nagpapakumbaba ay tulad ng isang bata na hindi mapaghangad ng kung ano-anong mga bagay para sa kanyang sarili. Bagkus ay sa kababaang loob, kanyang taus-pusong inaalay ang kanyang sarili para sa iba, at hindi kailanman pinangingibabawan ng mga makasariling hangarin. Sa kapistahan ng batang si Jesus, ilagay nawa natin lagi sa ating harapan ang larawan ng batang si Jesus, upang sa panahon na tayo ay natutuksong magmataas, maging sakim at gahaman sa mga bagay-bagay, at nanganganib na mahulog sa udyok ng kasalanan, nawa ang halimbawa ng Diyos na naging tao, nagpakababa, at higit sa lahat naging bata, ang sumagip sa atin sa mga ito. Mapapalad tayo kung atin nang nagawa at nakamtan ang pagiging bata na nagpakumbaba at umaasa sa awa at pag-ibig ng Diyos. At kung tayo man ay natatakot na lumapit sa ating Panginoon, mapawi nawa ang ating mga agam-agam na lumapit sa Kanya pag ating naisip ang Diyos na ito ay nagpakababa at nagpakabata para di na tayo muling matakot lumapit sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manawag Dominican Radio. Kasama natin to. For the joys and for the sorrows, the best and worst of times, for this moment, for tomorrow, for all that lies behind. Fears that crowd around me, for the failure of my plans, for the dreams of all I hope to be, the truth of what I am. For this I have Jesus, for this I have Jesus. For this I have Jesus, I have Jesus.
the steely-eyed endurance, the strength to fight and win. For this I have Jesus. For this I have Jesus. For this I have Jesus. I have Jesus. For this I have Jesus. For this I have Jesus. For this I have Jesus. I have Jesus. If you gotta start somewhere, why not here? If you gotta start sometime, why not now? If we gotta start somewhere, I say here. If we gotta start sometime, I say now. Through the fog there is hope in the distance. From cathedrals to third world missions, love will fall to the earth like a crashing wave. Tonight's the night for the sinners and the saints. Two worlds collide in a beautiful display. It's all love tonight. When we step across the line, we can sail across the sea to a city with one king, a city on our knees, a city on our knees. Oh. If you gotta start somewhere, why not here? If you gotta start sometime, why not now? If we gotta start somewhere, I say here. If we gotta start sometime, I say now. Through the fog there is hope in the distance. From cathedrals to third world missions, love will fall to the earth like a crashing wave. Tonight's the night for the sinners and the saints. Two worlds collide in a beautiful display. It's all love tonight. When we step across the line, we can sail across the sea to a city with one king, a city on our knees, a city on our knees. Could last forever. We are one choice from together. Tonight could last forever. Oh, tonight could last forever. We are one choice from together. Family, we're family. Oh, tonight could last forever. We are one choice from together. You and me.
Stay tuned for more music. May kasama ka. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombase OP sa kanyang tips for happiness. Avoid negative thinking. Negative experiences can invade the essential core of our being like a deadly virus destroying us from the inside. Exterminate the virus before its rapid infestation of your whole system. The moment a negative thought pops out inside your head, ask yourself, what's the lesson here? We have the tendency to dwell on the negative emotions, anger, bitterness, hatred, revenge, and so on. We also are frequently disturbed by negative possibilities, sickness, separation, loss, bankruptcy, death, and the like. That is why, to experience a life of happiness, to have a sense of joy, peace, hope, and love, it has to be something like deliberate. When you notice that you are learning towards pessimism, feed your mind with beautiful sceneries, wonderful ideas, or hopeful thoughts. Shower yourself with a lot of compassion, encouragement, and understanding. Because happy people stay positive and never allow negative thinking to ruin their lives. They're like a ship that keeps itself afloat in the middle of the vast ocean because it does not allow the water to get inside it. So stay positive. Notice that there are no trying times for positive people, only opportunities to grow. Overcome negative thoughts and unhealthy emotions by developing opposing emotions that are positive and self-empowering. And say, I can. Yes, I can. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Stay tuned. God bless you. Lord, you know my heart and all my desires and the secret things I'll never tell. Lord, you know them well. Though I may be young, I see and understand that at times like sheep we go astray and things get out of hand. So I promise to be true to you, to live my life in purity as unto you, waiting for the day when I hear
Thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. I exalt thee, I exalt thee, O I'll admit I'm glad we're not disciples out on a lake paralyzed with fright. 'Cause I'm afraid I might have laughed at Peter until he stepped into that stormy night. If you wanted me to walk on water, why'd you make the solid ground seem so right? And I'll admit I'm glad I'm not King David, ruling over everything I see. 'Cause I think I've fallen for more than Bathsheba. Your creation's a temptation for me. If you wanted me to love you only, why'd you make the moonlight sparkle in her eyes?
much better than mine. But if you wanted me to die to myself, why'd you make me fall so deeply in love with life? Surrender. Why'd you make these hands able to hold on so tight, so tight? And if you want to be like you, why'd you make me like me? .7 FM. Mga kasama, I have something for you. Let me talk about being nice. What is the thing that will improve your health and help you live longer? Just being nice is one magic wand, says Erwin Stubb, PhD, and psychology professor at the University of Massachusetts. Nice people have stronger and happier family relationships than do people who are not so considerate. Niceness can enhance longevity. Doctors have found out that most of those who suffer heart attacks have gloomy dispositions. Being kind also pays off in a close friendship, which in turn helps ease stress. Nice people tend to be optimistic. Optimists have better immune system, which helps to ward off disease. Optimists may also take better care of their health than grumpier persons, preventing illnesses from occurring in the first place. Being cheerful and positive also acts as a buffer against the harmful effects of stress. Learn to have more optimistic outlook in life. Think of a happy people you know and use them as your role model. The more you are around them, the more they will rub off on you. Fake the feeling. When you are in bad mood, act as if you are in a good one. Before long, you will be limited your contact with gloom and doom types of persons. They will just drag you down. Nice people often have close friends, good marriages, and tend to do well in their job. When you do something for someone else, a favor for a classmate, a voluntary chore for your parents, a kind deed for someone who needs it, you gain a boost in self-esteem, an instant bond with another. This also reinforces the desire to be nice again. Little gestures really count. A sincere smile, an ear lent to a friend in need, kind words make being nice snowball into a lifestyle. The more you give, the healthier and happier you will be. Do reach out to others. Valentine's Day focuses on love, and we associate the heart with love. Researchers have been suggesting that love and compassion may have positive effects on the immune system and strengthen our innate healing mechanism. Dr. Bernie Siegel, a heart surgeon, states, "When you choose to love, healing energy is released in our bodies. All healing is related to the ability to give and accept unconditional love. I am convinced that unconditional love is the most powerful known stimulant of the immune system. When we understand the healing power of love, we will begin to add another dimension to medicine." 102.7 Manawag, Dominican Radio.
touch you, I'd heal your broken palms. If I could hold you in my arms, I'd call the soft breeze to caress your wearied arms. I'd call the moonbeam to dispel this darkest night. If I could touch you, I would. If I could hear you, your words of anguish, if you'll just whisper in my ear, the sadness weighing down your heart that no man sees. If you just call me, I would sing, oh flaming hope. If I could hear you, I would. Long have I waited for you to hear my cry. Long have I waited for you to answer my plea. What you do to your brethren, you do it for me. I am in the brokenness and woundedness of man. Long have I waited for you to hear my cry. Long have I waited for you to answer my plea. What you do to your brethren, you do it for me. I am in the brokenness and woundedness of man. If I could touch you, yes, you can touch me. I'd heal your broken heart. Stop your brethren with my arm. I'm in the weak and small. I'd call the soul in your hands to lift your weary heart. I'd call the wind your touch to dispel this darkest night. If I could touch you, yes, you can touch me. I would. If I could hear you, yes, you can hear me. Your words of anguish, if you'll just whisper in my ear, I am the weak and small. Sadness weighing on your heart, that no man's my reason. If you just hold me on tight, I would sing, oh, lady, my head. If I could touch you, yes, you can touch me. I could hear you, yes, you can hear me. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders. And he will be called Wonderful, Wonderful Counselor,
station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio FM. Ang liturhikal na kalendaryong sinusunod ngayon at ipinagdiriwang ng simbahan ay bunga ng patuloy na pagbunlad ng kasaysayan ng simbahan. Nakahati ito sa mga sumusunod na panahon: Adbyento, Pasko, Mahal na Araw, Paschal Triduum, Pasko ng Pagkabuhay at Karaniwang Panahon. Ang panahon ng Adbyento ay ang panimulang bahagi ng liturhikal na kalendaryo ng simbahan. Ito ay nagsisimula sa araw ng Linggo na pinakamalapit sa kapistahan ni Apostol San Andres na pumapatak tuwing November 30 at binubuo ng 4 na linggo. Ito ay nagtatapos bago ang araw ng Pasko ng Pagsilang. Ang salitang Adbyento o Advent sa Ingles ay hango sa salitang Latin na Adventus, na ang ibig sabihin ay pagdating. Ang panahon na ito ay may dalawang bahagi. Ang una ay ang bahagi mula sa simula ng Adbyento hanggang sa December 16, kung saan pinagninilayan natin ang muling pagdating ni Kristo sa wakas ng panahon, upang mas mapaigting ang pananabik natin dito. Ang ikalawa naman ay ang bahagi mula December 17 hanggang December 24, kung saan ginugunita natin at pinaghahandaan ang kapistahan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Ayon nga sa katekismo ng Iglesia Katolika, tuwing ipinagdiriwang ng Iglesia taon-taon ang liturhiya ng Adbyento, kanyang isinasakasulukuyan ang sinaunang paghihintay sa pagdating ng Mesiyas. Ito'y sa dahilang sa kanyang pakikiisa sa mahabang panahon ng paghahanda sa unang pagdating ng manliligtas. Pinagpapanibago ng mga mananampalataya ang kanilang pag-aalab na pananabik para sa kanyang ikalawang pagdating. Bukod dito, ang panahon ng Adbyento ay ang pagdiriwang din kay Kristo sa kanyang kasalukuyang pagdating sa liturhiya ng simbahan sa pamamagitan ng mga sakramento. Sa makatuwid, 3 uri ng pagdating ang ating ginugunita, ipinagdiriwang at pinananabikan sa liturhiya ng Adbyento. Ang unang pagdating ni Jesus sa kanyang kapanganakan, ang muling pagdating ng ating Panginoon sa wakas ng panahon, at ang kasalukuyang pagdating ni Kristo sa sakramento at liturhiya ng kanyang simbahan. Hindi lingid sa ating kaalaman na sa bawat pagdating ay ang karampatang pagsalubong o pagtanggap. Kung lubos ang ating paghahanda sa pagdating ng isang bisita sa ating bahay, hindi kaya dapat lalong wagas ang ating paghahanda at pagsalubong sa pagdating ng Panginoon sa bawat yugto ng ating buhay? Happy Monday! If you want others to be happy, practice compassion. If you want to be happy, practice compassion. So, wishing you a happy Monday, everybody. Good is it to gain the whole world, but lose your soul? Good is it to make a sweet sound, but remain proud?
just one glimpse of you. You don't have to search no more, 'cause I am someone who will love you for sure. So if we fall in love, maybe we'll sing this song as one. If we fall in love, we can write a better song than this. If we fall in love, we will have this melody in our heads. If we fall in love, anywhere with you it'd be a better place. you can watch sad movies in a different light, 'cause I will be right there beside you, hugging you so tight. Your hands will never feel so cold and empty again, 'cause I will keep on holding on and won't let go. Never let you go. You don't have to search no more, 'cause I am someone who will love you for sure. So if we fall in love, maybe we'll sing this song as one. If we fall in love, we can write a better song than this. If we fall in love, we will have this melody in our heads. If we fall in love, anywhere with you would be a better place. Feels so good when you're around. One smile from you, One smile make my day feel so right. So if we fall in love, maybe we'll sing this song as one. If we fall in love, we can write a better song than this. if we fall in love, we will have this melody in our heads. If we fall in love, Anywhere with you would be a Crown him with many crowns, the Lamb upon a throne. Lord, come, the heavenly anthem drums, all music but its own. Awake my soul and sing of Him who died for thee, and hail Him as thy matchless King through all eternity.
Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampo ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Be who you are and say what you feel, because those who mind don't matter, and those who matter don't mind. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin dyan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa
kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero anong ginawa? Yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung konting-konti na lang sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya, na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano? Sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Bunso, nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. My heart cries out, glory to the King, my
sing. Open my ears, let me hear your voice to know that sweet sound. Oh, my soul rejoice, glory, glory. I hear the angels sing. You're the father to the fatherless, the answer to my dreams. I see you crowned in righteousness. We cry glory to the King. Comforter to the lonely, the lifter of my head. I see you veiled in majesty. We cry glory, glory. We cry glory to the King. We cry glory, glory. We cry glory to the King. Father to the fatherless, the answer to my dreams. I see you crowned in righteousness. We cry glory to the King. Comforter to the lonely, lifter of my head. I see you veiled in majesty. We cry glory, glory. We cry glory to the King. We cry glory, glory. We cry glory to the King. Yes, we do. We cry glory, glory. We cry glory to the King. The number one radio station. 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 Number one station for Christ. To the FM. Manawag, Dominican Radio. May kasama ka. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Let me share you a one mana a day entitled Pray Privately, taken from the book of Matthew chapter 6 verse 6. But when you pray, go away by yourself, shut the door behind you, and pray to your Father secretly. Then your Father, who knows all secrets, will reward you. Insight. When you pray, do it privately, and the Lord will answer you. Yes, we have to make it solemn and personal when we fellowship with our great Creator by giving our most precious time. Reminder, always pray that God will give us the best, whether we ask Him or not. This is again your DJ Sky sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. May kasama ka.
Wishing everyone a beautiful and blessed afternoon. I've heard all the stories, and I've seen all the signs, and witnessed all the glory, and tasted all that's fine, but nothing compares to the greatness of knowing you, Lord. Oh no, and nothing compares to the greatness of knowing you, Lord. Oh no. Just living for today, 'cause I don't know what tomorrow's gonna bring. So no matter if I rise or fall, I'll never be alone. Oh no. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't
you feel my heartbeat so I can't let you go. Want you in my life. Your arms are my castle. Your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. From heaven you came, helpless babe, entered our world, your glory veiled, not to be served but to serve. You gave your life that we might live. This is our God, the Southern King. He calls us now to follow Him, to bring our lives as a daily offering of worship to the Southern King. There in the garden of tears, my heavy load He chose to bear. His heart with sorrow was torn. Yet not my will, but yours, He said. This is our God, the Southern King. He calls us now to follow Him, to bring our lives as a daily offering of worship to the Southern King. Come see His hands and His feet, the scars that speak of sacrifice, hands that flung stars into space, to cruel nails surrender. This is our God, the Southern King. He calls us now to follow Him, to bring our lives as a daily offering of worship to the Southern King. So let us learn how to serve, and in our lives enthrone Him, each other's needs to prefer.
Stay tuned. God bless you. This is Father Butch Bombase giving you the Positive Action Plan for January 20, which is honesty is a spiritual quality that cannot be evaluated in terms of money. There are many practical reasons to practice honesty. It requires far less effort to be truthful than to be deceitful. And in the long term, the risks are fewer and the rewards greater. But in today's complex society, the boundaries of acceptable behavior have been blurred until they are sometimes indistinguishable. Laws and codes of ethics establish minimum standards of behavior. Make sure you establish standards for yourself that exceed such minimums. A standard below which is you will not allow yourself to fall regardless of what others may do or say. Your own set of standards will allow you to decide quickly and easily upon appropriate course of action when faced with a difficult problem. And this is Father Butch Bombase giving you the Positive Action Plan for January 20, which is honesty is a spiritual quality that cannot be evaluated in terms of money. Have you ever had thoughts like these? God has abandoned me. He just isn't listening to my prayers. I just wish he would say something. Anything. If you think that sounds unholy or bad, you should know that there are many words like these right in the Bible. In Psalm 22 it says, My God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? God, I cry out day by day, but you do not answer. Now, why would God allow these words to be in the Bible? Well, if you read the entire book of words expressing anguish at God who seems far away, but in the end, you see how God comes through in a big way. So when you read these words, you can know that someone else long ago felt the same way you might feel at times. Reminding you God is near. That's the message you hear every day.
turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. So give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. And give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls